What's up mga ka-sticker? Naman ay dinikit tayo ng windbreaker sa wing band. At ang design nito ay Spider-Man at tribal. At kung ngayon na kayo napadpad sa aking channel, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. At hingit yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos. Okay guys, umpisahan natin.